Nandali, nandali mga naramakan. Kumain ka doon siya. Kung raw po'y may ramit yan, ano to kamad yun? Lawmsangi rin siya. Ito'y fatay maye. Yan yung pileno na makiyan kanan to koma. Naero siya ito kasi. Nui. Kumay siya. Parang nawa mo ito. Una na day tuli fa. Lim takin ng mga kansan. Helpay mga may pati na lim takin ifaklada to itakin kansa. Alwal po ni holi abalo po kalau na siya pagalaw ni Nui. Anong mama ito? Wisingin nila lawan call sa iyo. Salpa na din nila lang ito. Sentir to. Salpa. Kuang tito nila. Ang tokom. Ramachan kain tokom. Ini nu pasal lefa nalpa kan zahir madulo daw na kanun kan man poin komai ong dikmin ko na mati ni dan hey tu ko in local kome nalpa Nutu te pan local kom, oh, iron siya mo. Ano to kom? Magnet